So may buntag no, Luzon, Visayas, I mean na welcome again sa tuwang channel no sa mga baguhay na din no sa wala pa naka-subscribe no. Sa tuwang channel please paki-pindot ko sa subscribe button no and hit po yung notification bell para updated ka sa mga bagong uploads na video labi na pag natay mga tutorial no kay wala ta diri naghatag og mga combinations kundi naghatag ta diri mga tutorial guide usa paggawa sa 3D Luto, 4D and STL mga kaibigan. Okay, so kumusta man ang iyong Halloween celebration no kining kalag-kalag mga kaibigan, no? So pasensya kay hawa kita nakahatag hapon og mantanggal guide tungod kay diretso ko duty gahabii. No, karon pa akong out mga kaibigan no. So ganina pa akong out no. So pasensya kaayo ay delita sa tong mantika karon pero bawi ta mga kaibigan no. So natin ni ato ang guide karong month of November. Okay? So para sa mga old na nato ng mga subscribers and followers no. So mo ni ang atong monthly angle guide and giunsa ni giunsa paggamit ang atuang previous angle guide no same pa din to kung paano ito gamitin mga kaibigan no. So pareha lang gyapon sa ni paggamit. Okay? So para pud patas no, para patas sa ato ang mga bag-ulang na mga followers, subscribers no, maghatag tag tutorial sa ni paggamit mga kaibigan no para po sila idea kung sila hilig mag-compute mga kaibigan no. So makatabang ni nila. Okay? So una na tong buhaton no, sa mga new followers na yan no. So ang una ninyong buhaton no, dapat usa mo mosulat ni na pairing angle guide no naamoy gitawag na pairing number. Okay? So ang atong pairing number ni simple ra kaayo same yapon before no. Kini mga old na to ng mga subscribers kamao na ni mga kaibigan no kay bangitan na ni bangitan na nimo kuwag mga combinations kining activity or the today and tomorrow mga kaibigan mo ni ato ang gitawag na pairing number usa ni makuha ang pairing number. Okay, so mo ni ang ato nga formula ani mga kaibigan. Kining today no, kining usa ka tinas itaas mo ni ang date or pizza karon. So 5 kining usa is date tomorrow no. Mo ni siya tomorrow no, so date tomorrow. So 6 mga kaibigan. Okay, so na kay 5 na to si 5 mga kaibigan no. So same ani siya sa pamaagi. Okay? So ang ikaduha nato nakuhaon is kini ang previous result no para makuha nato ang formula na dapat natay previous result mga kaibigan no. So ang atong result tiga BE I think 165 no. So 16 and 5 na kay 165 imo ning butang si 5. Okay? Dapat tulo siya ka 5 mga kaibigan. Kaya atong giduwa diri is 3 digit game ta mga kaibigan. Okay? So na kay pairing number. Okay? 1565 on 55 no na kay pairing number. Pinaka simple sa pagkuha sa pairing number. Katong mga mahilig last two ba natin yung mga kaibigan tong pairing number. No, duha ni ka pamagi atong pairing number, pwede ka magamit sa every draw angle guide and then pwede ka magamit sa kining mamaagi ha mga kaibigan. Okay? So nanakay kini mo ni ang previous result, kini ang activity guide mo ni ang formula mga kaibigan. So nanakay pairing number. So mosulod na ta diri sa ato ang monthly angle guide mga kaibigan no. Ang atong buhaton din ha. Pangitao nato si 165 katong previous result kay adto ta didto mo kuha og pairing or combinations mga kaibigan kung doble gani ang resulta mga kaibigan atras ta no, atras ta ato ta sa dili doble kaya tuwang monthly angle kay naka-focus siya sa single dili siya doble mga kaibigan panagsara kina kung naay doble ani makuha may panang doble ani mga kaibigan sama nini. Okay? So, out na, no? 165, okay? Padayon ta, 165, dapat angle lang. Kini siya pa, straight man. Okay? So, 165, I think, wala siguro, parita manugay, diretso na lang ta, no?
So kung na mga usa makita niyo lain no, i-as defend niyo mga kaibigan ha. Okay? Direta 165 natay 1 and 5. Okay? So ang makuha nimo ng combination tanawan ni siya mga kaibigan. 157, 156, 159, 154, 154 no. 154 and 159. So daghan di ba? So para na sila kung na kay saktong budget mga kaibigan. Timan tulo ta ka draws mga kaibigan. Okay? So para mo gamay ang atuang combinations no atong i-apply ang atuang tutorial katong i-upload din ha no nasa description ha ang atong link mga kaibigan sa ganahan lang atong i-apply atuang proper using sa syndicate and mirror number. Okay? So since 2 PM ta no syndicate number tong gamiton. Dapat kibalo mo unsa ang iyong gamiton sa kana na draws no 2 PM, 5 PM or 9 PM. So 2 PM ato tani syndicate number mga kaibigan. So na akong ibuhat diri na syndicate number. So ang syndicate ni 10, ang syndicate ni 2 is 5, syndicate ni 3 is 8, syndicate ni 4 7, syndicate ni 6 and 9 is 9. Pwede sa na siya balihon syndicate ni 9 is 6 ana na siya and na po sila yung pamayagi mga kaibigan. Pwede ni siyang kung makita mo sa uban na nagtudlo no. Na po siya nga pamayagi 1 is to 0 no 2 to 5 no. Pwede sana siya mga kaibigan. Ako lang ninggi on ano yung style para mandali mga kaibigan. Okay? Pinot sa tamo diya sa subscribe button mga kaibigan no? Kung wala mo naka-subscribe no. So padayon ta. So atong kuhaan og syndicate number si 165. Ang syndicate number ni 165, ang syndicate ni 1 is 0, ang syndicate ni 6 no 165, ang syndicate ni 6 is 9, ang syndicate ni 5 is 2. So nanaka no nanakay syndicate number sa 165. Okay? So actually na tayo daghan so ni pagkuha and muni atong usang gamiton na best guide nato no. So nanakay 092. So ari naka 15. Susud na ta mga kaibigan. 150. Okay? 150 wala 150 wala sad 150 4 man siya so wala gihapon 159 wala so eliminate ta di ba so taktak na ang atuang usa na combinations no daghan kay ito ang ang nataktak mga kaibigan no kaduha arta ni 15 I mean sorry mana ni si zero no so arta ni 159 159 isa 152 wala na may lain 159 wala na 152 152 wala no so ang combination niyo makuha ni 15 is only 159 so nakay usa na combinations di ba so less gastos gid sa mga kaibigan kung i-apply nimo ang proper using syndicate and mirror number. Okay? So timanin niyo ang unsay resulta and kuhain niyo syndicate number dapat kay balosan mo no unsa yung gamiton sa kana na draw syndicate ba kano sa ba si syndicate kano sa ba si mirror number. Okay? So ingon na lang mga kaibigan no ka simple sa paggamit sa to angle guide no usa na paggamit sa to angle guide no so actually napatay daghan ni mga tutorial nadawal niyo sa tuang description no na daghan mga kaibigan and kung ano may mga pangutana pwede kayo niyo ni i-comment down lang sa baba mga kaibigan no para sa atuang tagagpagtagan. Okay? So, good luck mga kaibigan and I keep safe you always. Hopefully, no, moigo ni sa inyo ha mga kaibigan atong angle guide. And abangan niyo ang ato ang mga combinations sharing ha. Ako i-post after ni mga kaibigan.
Again, paki-subscribe and hit notification bell mga kaibigan.